Kasi nga, pabili kami TV. Sama ko si Kuya Robin. Bibilin po namin itong nasa likod namin. Ito po mga kalingap. Napakagandang TV. Para po sa bahay ni this guy. So, sige ma'am, bibilin po namin. Salamat po kay Kuya Rene at Ate Lani. Sila po ang papabili. Sana all. Sigurado magugulat nito si this guy. Grabe. Tama pag sabi ni Ate Lani, isang TV dun sa kwarto Oo. nila. Tapos yung isa sa labas. Ano? Sony Yung pati. kalahati ng TV nila. Ganda. Tsaka pag naglapit ka, hindi masyadong masakit sa mata. Hindi. Ano yung ano niya? Tawag yun. Parang malinaw na. Tapos masarap na panood. Ano? Ganda po mga kalingap. Mga kalingap, nabili po natin yung TV na. Salamat po kay na Kuya ni Ate Lani. Nandiyan na po sa likod natin. So, Sony. buti nagkasya. Oo nga. Buti Hindi na lang. pa na ano, nasa maluwag ito sa yung sasakyan ko, hindi kasya talaga. Hindi dito kasya talaga. Medyo mabigat po yung TV mga kalingap. Bigat talaga yan na Sony kasi. Hirap yung mga tumulong sa atin. Ito po, at ganito po yung panahon ngayon sa Daet. Makulimlim at may nagbabadyang sama ng panahon. Mga kalingap, baka bukas maulan na po dito. Papunta na po tayo kina this guy. Let's go. Let's go! Kuha mo si Kuya Robin. Ayan, bigat yan. Si Kuya Robin din yan. Sony. Sony. Sony TV. Sige. Dito si Alvin. Parang ano to no nga. Parang ko lang dala namin. Tiles ata to. Ang laki ay. Kasi ano? Ano? Sunny. Wow! Ano yun si Alvin? TV. Ayos yan. Pakita mo Kuya Robin yung ano. Salamat po. Ay, please po minum. Pakita mo yung ano. Pakita mo dito yung video natin. Ito si Alvin. Galing kina Ninong at Ninang. Wow, thank Pinabili. you so much po, Ninong at Ito, Ninang. ito yan, oh. Maraming salamat po. Maano pa po. May plano po sila Ninong at Ninang nila na lagayan ng TV. TV yan. Ito sa nga siya. Oh, yan. TV yan? Ay, iyo, uti. Sunny. Wow. Simon San. Salamat po. Yan oh. Magkano Sir Alvin? Ayan. Hindi Magkano ito Sir Alvin? Mura lang. Magkano? Magkano? 45 lang. 45 pesos. 45,000 Sir Alvin. Oo. Hala! Ay, wag mo! Ay, hala, Sir Alvin! Hala! Buksan 45 natin. Sir Alvin? Oo nga, Google TV. Oh. Ito. Ay, 40. Kaso maalag, ano pa tayo nung lagayan nito ay? Kulang na kulang. Ang mahal Sir Alvin. Hala, ang mahal. 40 ano. Normal ini yung presyo Sir Alvin. Normal. Normal na presyo. Kasi ano siya? Hala, baka Bubuksan natin. Sabagay, balik na lang natin para makita nyo na. Sige, Sir Alvin. Oo. Ay, Wag mo na tanggalin. Wag mo na. Anuhin mo na lang, ganitohin mo na lang. Kasi ano eh, pag ano ba pa? andak! Oh, dali! Ayan! TV! Ay, ayan! TV! 45,000! Hindi na Ang kailangan, laka wag mo mo! na Dahil ano, wag mo na buksan yan. Wag mo na Saan natin bubuksan? takanat mo doon. Hindi, ito naka-skip. Hinahinay lang at medyo ang laki. Wow! Wow! Salamat po! Ilang kainitin po doon. Salamat po kay Wow! Ate Lani, Alam, baka matumbaan. Kuya Rene sa blessings po. Alvin, ang bakit? Nag-ano si Cedric? Ano po siya, 4K HDR, kaya mahal siya. Ibig sabihin niya yung pinakamalinaw na TV. Grabe TV. Oo. Budget. Paano yung paano natin? Ibalik na namin. Sayang sa akin eh. Sayang si Pira. Mahal na siya. Mahal nga eh. Ingatan yan. Kailitin. Huwag ka mag... Ano, Merry Friends oh.
Pwede naman. Testingin. Ay, may ano po, may plano pong kabitan yan. Oo, apat yan na. Ah. Ang bracket. Ano sa lagi? Oo, di ko lang alam kung anong klase yung lagayan plano ni Ninong at Ninang mo. Mamaya baka mag-chat siya. Kung meron bang TV rack or isasabit na lang sa wall. Grabe, mas mahal pa ang TV nyo sa TV namin. Ayan. Kalahati. Magkano sa iyo, Sir Alvin? Kalahati. Alvin. Parehas man Ang mura na yun sa ito 40. Actually ang original price niya nasa 50 plus. So 56. So ngayon may mga promo naman kaya nakuha lang ng ano mababang presyo. Mababa, Diyos ko, 45. Inay ko gayon. Ang mahal, Sir Alvin. Maraming salamat po. HDR. Yung TV ko, ganun din na size, pero ano, 22,000 lang yun. Ang mahal. Oo. Requested po ito ni nila Ninong at Ninong. Maraming salamat po, Ninong Rene. So hinanap lang namin siya sa SM. Malaki ng tao. Ito tatanggalin man ito. Ano ito, Sir Alvin? Ito, the antenna. Ano? Nasusunog kasi ito ay pag di mo tinanggal yan. Yata yan, wifi yata yung TV na yan, Sir Alvin. May mga connector man siya dito. Hindi yan sa gisat. Gisat, Sir Alvin. Pwede Meron yan. Yung TV mga Sir Alvin, yung Okay isa. pa yun? Oo, Nasa ganda kwarto nga nyo? po yun. Kaso, Sir Matibay din Alvin, ano? Tagal-tagal na nagbili yun. kami Gisat, yung jack po na, yung jack na tulobaga, tatlo. Sira Meron yung na yan. jack, Sir Alvin. Ah. Di ay nagagana. Sa kabila siguro. Pero buhay pa Sir Alvin si TV. Sa alalim. Yung TV, luwas mo nga, mahal si TV. Dali, So maggagawa pa po dito ng TV rack. Antina, pwede dito. Ay, si TV man siya di antenna. Google TV na po Kaso yan. wala, Sir Alvin, lalabasan igding antenna o kaya yung TV Hindi, may meron yung din yan na- TG-SAT. Yung ano po, yung bintana, Sir Alvin, may unti na ano, butas para ano. Pero hindi man, Sir Alvin. Oh. Mahal pa ito, Sir Alvin. Ay, Mahal ito. Ano din, Sir Alvin? 7,000 din si Oo. bili ni Sir Alvin ng TV. Ito po 55 inches. Ito, pwede naman ito. 55. Halimbawa, kung gusto. 30 inches lang tayo. Oh. Ano? 37 ka rin, Sir Alvin. 35 lang, ay 30 lang. Pero malaki na yun. Malaki na ito, Sir Alvin. Mahal pati ito. 7,000. Pero mas makikita mo dito yung mag-vlog natin. Ay, yes. Malaki na ang muka. Tsaka Ay, malinaw, grabe, malinaw salamat yan. po. Kaso wala pa, Sir Alvin. Bawal yung ano, J-Sat, Sir Alvin dito. Hindi naman. Pwede yan. Pwede man yan. Kaso yung jack, Sir Alvin, sila Pwede yan. nabili pa ng O jack. kaya, di pag may load kayo, may load kayo sa cellphone, i-connect nyo sa Bluetooth. Pwede. Wow, pwede. Hindi, anong hotspot? Ito tinatawag. Oo. Makunig din, Sir Alvin, signal. Dapat si cellphone nasa labas. Ang ganda, Sir Alvin. O kaya yung broadband baga. Pwede yun, i-connect. Broadband para nasa labas. Para balik na lang. Excited ka. Baka maano Baga, ka ng oo. matumba. Oo, ingatan natin, mahal. Mahal ano? Dahan-dahan lang ako habang nagdadrive. Marami ka nang mabibili sa 45,000. Diyos ko. Kay legend dahil mo ba? Matamaan dahil kayo mag-inarte. Gagarada-hula ano sila. Grabe po mga kalingap. TV yan ha. Maganda makapanood ka na dyan kay Lee. Malaki Mas na. mataas pa nga eh sa kay Kylie yan. Ang ganda. Ano Sir Alvin? Salamat Grabe po Ninong, mga kalingap. Ninang. Magawa pa po kami ng TV rack dito para ma-enjoy nila yung panonood. Grabe. Ako mo gamit. Daga. Ito yun. Laki po, oh. Ang laki ano Sir Alvin. Saan ito ilalagay? Sa bagay, si bala na sila, ano? Oh, ayan na muna natin. Rini na lang na. Pasok muna po natin at papagawan pa po ito ng TV rack. Tutuguan takati. Oo. Wow, pag may vlog po, ayan binubuksan nila kasi para buksan po natin para makita yung beauty. Yeah. Oh, nagbago ka nagpati ng ano. Nilabahan ko Sir Alvin yung sapin. Oo. Nakabalad po baga. Naglaba ako madami ako nilaban Sir Alvin. At baka magbagyo daw baga Laki, sa ano? Birnes. Saan ka ilalagay ang TV? Ano? Eh dito Sir Alvin. Ah, dito pwede. Dito. Ano man O kasi meron siyang ano, may saksakan. Saka may meron saksakan. dito Sir Alvin, meron din saksakan dito.
Oh, pwede din. Maganda dito. Para Pero tanungin natin si Ninong at Ninang yung sila ang nakakalam Opo, sila ng po, sila ano. din. Oo. Pero maganda nun din idea. Ganda po. Pag ano pa lang Sir Alvin sa pinto, pagbukas, ano po, wala kang TV. Dahil kaya, salamat po Ninong at Ninang, maraming salamat po talaga. Ngayon na ulit lang nakita ni Kuya Robin tong bahay mo. maganda na ba dahil yung nagkabit Oo. dito, ano? Dati baga hindi pa nagkabit. Si Puti masipag na maghugas si Puti. Yeah. Nakaano na si Puti Natong Sir Alvin. Nakagripo na si Puti Nakagripo na yan Sir Oo. Alvin. Galing nga. Kaya isisipakin mag-ano. Hindi masyado mapagod. Iyo po. Dati, dinadala niyo pa yan sa ilog, ano? Iyo po. Anong ulam nyo? Wow, gulay! Nagulay sila Natong. Yan, tama yan. Maganda na Sir Alvin at may tubig na. Magandang linis Oh, sa bagong ligo pati si Nag-shower mo dahil kaya. may shower. Ay, may shower. Ay, pala nililini. Buksan mo. May shower siya. Ayos, ha? Video mo Sir Alvin. Ayos. Opo. Oh. Ah! Ay, hindi kayo din nung Ruben Maki-shower. Uy, patayin mo na. lang. Patayin mo na. Magkano bayad sa Sayang ligo? water. Yun. Hindi, ano tayo, ini yung man. Magkano bayad pag ligo? Oh. May ganyan. telephone. Magkano daw ang bayad? Magkano ba bayad pag ligo? Ano lang? 13 ba yan? 100. Sarong timba. Maganda na maglinis-linis, Sir Alvin, at may tubig. Ay, magaling, Sir Alvin. Maganda. Pwede kaninong hindi maki-shower. Sabi ko nga kay Sir Alvin, magdalang Ay, kasi may bayad eh. Libre lang. Oo. May bayad ka, di kuryente. Ano? Sabi ni Sir Alvin ay, Piso-piso lang. ito, mayog na Sir Alvin na bibili sa piso. 5 piso pala. Yan na TV, malaki ang TV. Si Kylie Wan. Kita mo yung TV mo? Malaki ano Sir Alvin? Bagay pang mayaman talaga ang bahay na ito. Ano Sir Alvin? Oo. Grabe, garo lang Ibig kami, hindi sabihin, mga tauhan. Grabe, salamat Kayo pa rin ang talaga. ano dito. Kayo pa rin ang ano talaga nito. Sabi nga May Sir ari. Alvin yung tao, pag natanong, kasi hindi alam na napablog kami minsan. Marami din sa kuya nagtatanong, sa inyo yan, bahay? Si Kuya po. Sa inyo, ay iyo, ang swerte mo, may bahay ko, ano laki-laki. Si Kuya po, nablog po ako ni Sir Alvin. Minsan hindi man kilala. Mayroon pong nag-sponsor. Salamat po, Ninong at Ninang. Oh, may presyo pa pala. Nagkapit na. Oo, hindi. Tinanggal mo na sana yung presyo. Di mo tinanggal. Hindi, kung tinatanggal. Ay, may natingin pag may nabisita. Oo, say na ako mahal ng kurtina mo this guy. Say ko, yung nga ni po, dahil din ako kapaniwala. Ang ganda oh. Ganda pinili ni Kaya hindi ko natanggalin. Ate Lan. Para maniwala ka. Oo, Para mahal. matanggap ka ng unti-unti. Ganda ng kulay. Iyo po, Sir Alvin. Ganda ano, Sir Alvin. Bagay, bagay na Bagay nga ni bagay. po, Para talaga. hindi madali ng mga dumi. Iyo din, Sir Alvin, ang mga gusto kong kulay, itong mga brown, green, para dahil maarati yung Sir Alvin. Ganda. Oh. Tiglabahan ko itong sabi, Sir Alvin. Pag magkaway daw sila Kuya Ruben, si Cedric dito natutulog. Parang kawawa ito, Sir Alvin, o ang laki-laki. Pwede kayo di magtulog. Oo ba? Ang laki-laki. Ba? Kagabi na nga yung... Tapos sasabihin na ano, pag nagtatampo si Cedric, dito siya natutulog. Tapos sasabihin ni this guy, ano, mapasok ka hindi? Joke lang po kalingap. Hindi, yung gabi na pinaupan It's a joke. Ni Ate Jack, yung ano namin na hotel. 5,000, 24 oras. Ganon din na supa dun. Ganito. Grabe oh. Ganda talaga mga kalingap ng bahay. Galing na yung gawa na Grace Family. Parang kailangan mo dito, this guy, mag-hire ka na ng katulong. Hindi, Sir Alvin, kaya ko pa. Katulong Kaya, sa Sir paglinis. Alvin, oo. Minsan, kanina nga Sir Alvin, pagising ko, naglaban na ako kasi ba sa Biyernes daw Sir Alvin, baka may bagyo. Mainit pa ang panahon, Oo. naglaban ako Sir Alvin. Di kaya, naka-gold ka ngayon.
Pag nasuot daw siya, dito lang sa loob. Pag sa labas, Hindi na. hindi ka nasuot at baka mawala. Pagsisimba lang Sir Alvin. Pagsisimba. Nakakaano man Sir Alvin kasi yung ibang tao hindi man natin kilala. Minsan alam na nagbablog tayo. Tapos pag tayo nakagul dyan, baka anong sabihin? Ano Sir Alvin? Kaya ano lang dito yung Sir Blessing yan. Sa simbahan Basta, Sir Alvin. pasalamat tayo at may ganitong blessing. Opo, hindi po natin Pahalagahan. masabi Sir Alvin baga ang isip ng tao. Kaya maging ano lang Sir Alvin. Baka sabihin, mayabang, nakagul tayo kaya. Hindi ko guys. Hindi lang Sir Alvin sa Ano bahay. lang? Hindi, okay Kumbaga- lang yan. Nagagamit mo naman. Basta maingat lang na sa tao. Napakita mo na hindi mo kilala. Tsaka importante yung kung anong nasa puso mo. Yeah. Minsan masarap na i-appreciate mo yung mga blessing na ano. Minsan maganda na may nakakakita din ng blessing mo. Opo, Basta yung opo, heart mo, Sir hindi Alvin. man yung nagmamayabang, kundi bless ka lang talaga dahil sa Opo, Lord. Sir Alvin, natanong nga sila na, ay, may bag po, dahil ka na mali. Kasay ko, salamat Oo, talaga. ano. Baka may makikilikas din dito. Oo, ay, wait lang. Hindi nung roman na akong mali. Oh, bakit ako nakita ko na pa na ako bahay kayo? Bahay ni Ninong. Kung halimbawa, Hindi, matibay yung bahay niya. Gawa din baga. oo nga, halimbawa kung gusto mong maglikas, o di pwede man maglikas si Alvin. Oo. Kahit hindi naman na kailangan, basta likas na kayo. Pag yung mga ano Sir Alvin, sabi ko man, kung magbagyo, pwede man sila Sir Alvin maglikas. Kaso yung lang, mga anong bahay. Kaso Sir Alvin, sayang man kung doon sa school, may rason doon, may bigas. Kaso Ah. hindi man ako pwede. Yung, Pwede yun. Ay, mapagalitan ako Sir Alvin. Makikihingi po ng ano at walang ano, Nang relief ano Sir Alvin. walang trabaho. Oo nga Sir Alvin, pag nagsabi si Ninong, Yung relief nila, yung nalikas lang. ano, oo, nagbibigyan Sir Alvin. Tapos pag naglikas ka, bibigyan ka pa ng relief. Tapos pag tapos ang bagyo, meron ka pa sa barangay. Tatawag ka pa. Hindi ka na dito makakalikas, oh. Dahil naglilikas, kaya dahil nakaranas relief. Okay lang. Parang ang relax pati ano, ang relax ng tingnan. Ang sarap sa mata. Wow. Para kang nasa hotel. Nasa hotel, mga kalingap sila, this guy. Saka Sir Alvin yung sila ate ano, minsan nakakausap ko yung mga Oo. taga dito lang. Kagabi daw, yung isang araw, grabe ang hangin. Sabi ko, ay, hindi ko kasi siya na. Di ramdam dito. Aaran mo da Sir Alvin, nagang ulan. Sabi ko, ay sorry, dati kaya. Ano, doon sa bahay Sir Alvin na gano'n. Sibot-sibot na kami. Nung nag-vlog nga si Ninong daw, itong bagyo, ano Sir Alvin. Salamat talaga. Nag-birthday siya. Ang Tigpakalan ko ini Sir Alvin si Kailita. Na sakit ang tiyan niya sa ano sa Oo, tama yan. Meron pong ano, pamerienda si this guy. At hindi naman po sila pinapabayaan ni Ninong at Ninang. Lagi may project kay na Cedric. Tsaka Sir Alvin, shout out po kay Ma'am Mercy, kay Ate Kaylin, nagpadala siya Sir Alvin ng pang-birthday sa akin 1K. Tapos kay Kaylin, naawa po, nagpadala din ng 1K Sir Alvin. Sa akin na lang. Alam niya Sir Alvin yung Gcash ni Cedric, nag-send po siya. Sabi ko salamat. Yung Pasko din Sir Alvin ay nagbigay din po yun sa amin. Sabi ko thank you talaga Kung hindi tayo na-vlog ni Sir Alvin, walang mga makakakilala, kakilala, walang magbigay-bigay ng blessing. Kaya salamat talaga Sir Alvin. Maraming salamat po. Sa pamamagitan ng pag-vlog mo, maraming nakakakilala sa amin at ano Sir Alvin naabot ng tulong. Yung hindi inaasahan Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Ma'am Mercy, yun nagpili Sir Alvin ng gasol namin. Siya po yun, si Ma'am Mercy. Yun gasol. Si ano? Opo. Si Ma'am Mercy. Tapos Si Ate yung yata nabigay na bracelet sa'yo, di ba? Opo, si Ma'am, Yung si padal Ninang. bigay na sa'yo si Pia. Oo, nandyan na po. Si Ninang Lynn, Sir Alvin. May bracelet din. Oo, Sir Alvin. Mamahalin, grabe. Alin na nga. Salamat is kay sa pamerienda. Salamat sa iyo, Sir Alvin. Ninong, salamat po. Ninong Ruben, salamat po. Merinda na po. Oto na. Uti. Nakain na ako bago ako naalis. Tayo mo si Ay, Kuya si Alvin. Si Alvin. Maraming salamat po Ninong Rini at Ninang Lani sa
trabaho po ni Cedric, nila Brother Nonoy, nila si Kuya Johnny, baga si Alvin. Malaking tulong Malaking talaga tulong din. po talaga. Yung nakuha na po nila Cedric yung sa pakiyawan nila may natira. Nakabayad na kami Sir Alvin sa mga utang. May mga utang-utang. Maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani. Sobra po talaga sa trabaho kay Cedric. Maraming salamat po. Talaga Sir, ang laking tulong. Malaki-laki po yung natira nila Cedric. Kailangan kasi dapat may ano ito si Cedric kasi Salamat talaga Ninong at Ninang. Maraming salamat po talaga sa trabaho po talaga. Laking tulong Sir Alvin. Sabi nga ng mga tao, may ano na, may bahay na, may oo, may trabaho, may kita pa. project. Si Talagang double siksik liglig at umapo yung blessing Talaga salamat sa family talaga. niyo. Salamat talaga po Ninong Rene at Ninang Lani. Pag nagbisita sila Ninong Sir Alvin. Oo. Dito na matulog. Excited Pwede na. man yun Sir Alvin dito na magtulog sila kanina. Sila po yung nakabisita na po sila sa amin pero Bawal mag-vlog lang Sir. bawal sa camera. Madami naghahanap. Ayaw talaga nilang kasi medyo mahihain din. Ayaw nilang makita sa Opo, Sir Alvin. Okay lang ito. Private sila, Sir Alvin, kasi kung halimbawa, mahirap dapat nag-iingat ngayong panahon, Sir Alvin, lalo. kumbaga sila tulong lang talaga makikita mo sa kanila. Tulong lang. Wala nang ibang Maliwas mo electric pan, Sir Alvin. Kaya thank you tayo at merong Kuya Rene at Ate Lynn. At salamat po. Salamat Iskay sa Thank you. At may mga project pa po kaming gagawin dito before ribbon cutting para mas Salamat. ito po mga kalingap na-delay yung operation pero successful naman. Na-delay din yung paggawa ng bahay pero napakaganda naman. Napakaganda, Sir Alvin. Kaya wag po tayong mainip sa mga bagay-bagay. Tayo ay magtiwala sa Panginoon at magpasalamat. Salamat, maraming salamat po. Sir Alvin, Ma'am Mena, Ninong at Ninang, kay Ninong Robin, kay Kuya Bal, syempre, maraming salamat po talaga sa Kalingap. So, Ay. sa TV na napaka-dambuhala. Maraming salamat po. Inay, grabe salamat talaga po, Ninong Rene at Ninang. Grabe sa pawas TV. yung pawis ni this guy. May electric pan man, sir. Yan po mga kalingap. Salamat po talaga, Ninong at Ninang. Nagulat kami, Sir Alvin, ano ba ito daon si TV? Salamat.